Magandang araw sa lahat and welcome po sa video. My name is Ulysses of ulysseslocksing.com and this is going to be a beginner's guide. Explain ko sa inyo ano meron sa mga candlesticks, bakit merong pula, merong green, and then bakit merong mga buntot, ano yung bullish, ano yung bearish. Ito yung mga kakailanganing malaman muna lahat ng isang beginner trader bago mag-trade. And I don't know if ano yung tinitrade ninyo. Baka yung iba sa inyo nagtitrade ng forex, yung iba stocks, iba naman cryptocurrencies. So dito ngayon sa aking halimbawa is magtitrade ako ng commodity, itong precious metal na gold. Wala pong problema kasi pareho naman po ng explanation. Bakit ganun yung itsura ng candlesticks, bakit may pula, tapos green. Now dito sa akin ngayon, ang ginagamit ko is trading view. Some of you might use MetaTrader sa mga nagtitrade ng forex, tapos precious metals, but majority sa mga traders ito talaga yung ginagamit nila, trading view. Marami kasing mga tool dito na mas mapadali yung ating pag-technical analysis. Now, if you don't have an account with TradingView, I would recommend na silipin nyo, baka magustuhan nyo. And if mag-decision kayo na mag-sign up, and send po yung link sa video description. I even included a detailed tutorial kung paano dito. At ayokong sayangin ang oras ninyo, kaya diretso na tayo. Ang mga candlesticks, basically, andyan yan sila para i-illustrate yung movement ng presyo ng isang tradable instrument. And every candlesticks is nabubuo yan in a particular time frame, which is pwede mo i-change. Now, dito sa atin ngayon, sa aking halimbawa, kita nyo dito nakaselect ako 15 minute. So, ibig sabihin, lahat ng mga candlesticks dito is nabuo siya in a 15 minutes na time frame. Now, pwede mo din i-change, depende kung ano yung strategy mo, ano yung trading style mo. Pwede mo i-change dito kung ano yung gusto mo i-check. Either pwedeng 6 months ang candlestick, ayan. At dito sa TradingView, pagka gusto mo na malagay dito sa, madali mo lang siyang ma-navigate, lagyan mo lang siya ng stars at malalagay na yan dito. So dito sa akin, merong 1 minute, 15 minutes, 4 hours, and day. So yun yung tandaan natin kasi marami sa mga beginners na overwhelmed sila na makita nila merong green, merong pula, tapos hindi nila maiintindihan. So yun po yung pinaka-explanation dyan. Andyan lang yan sila para ilarawan ano yung nagiging movement ng presyo ng isang tradable instrument. Pag sinabing pula, ibig sabihin bumagsak yung presyo compared sa last 15 minute na nabuo. So kagaya nito, dito nabuo isang 15 minute, bumagsak yung price kaya naging pula. Pag green naman, mas tumaas siya compared kung saan na last price na nag-close. So for example, itong green na to, pag close niya, yung closing price niya, mas mataas itong next na candlesticks kung saan siya nag-close, kaya green. So explain ko sa inyo yung pinaka-anatomy o yung itsura ng isang candlestick. So meron ko picture dito na i-pull up at dito para mas maliwanag sa inyo. So ito yung pinaka-explanation ng dalawang uri ng candlesticks nga na meron tayo para mailarawan yung presyo. Yung isa, tinatawag na bullish candle, tapos bearish candle pag pula. So green, usually green, depende kasi sa akin, pwede ko rin to i-change ito different colors. Magagawa ko yan dito sa TradingView. Either black to, okay, ito blue, depende sa preference mo. So balik tayo dito sa picture. Ito nga yung pinaka-anatomy na isang candlestick, bearish candlestick at saka bullish. Pagka green, bullish, dito siya nagbukas, bumaba siya dito, tapos umangat siya dito. Ito yung pinakaangat niyang price, pero dito siya nag-close. Pagka sa bearish naman, dito siya nagbukas, tapos tumaas siya, so balik-baliktaran lang. Tapos bumaba siya ng bumaba, at dito siya nag-close. So, ibig sabihin, nag-close siya sa mas mababa compared kung saan siya nag-open. So, dahil dito siya nag-open, dito siya nag-close, kaya nagiging pula siya. So, dito, dahil dito siya nag-close, tapos dito siya nag-open, kaya nagiging bullish siya or green na candlestick. At ito nga yung wick, ito yung mga pinakamataas na pinuntahan ng presyo. So, balik tayo dito sa TradingView para mas maintindihan ninyo. Una nating halimbawa is itong bearish candle. So, i-zoom ko muna para mas makita niyo yung wick. So, for example, this candle right here, kita nyo, ito nga, nabubunga itong mga to bawat 15 minutes, every 15 minutes na time frame dahil naka 15 minutes tayo. So, itong last na candlestick, dito siya nag-close sa taas. And then, dito ito nagbukas, itong dito, and then tumaas yung presyo, but bumagsak siya dito. Ito yung pinakamababang na reach niya. But dito siya nag-close after 15 minutes. Dito siya naabutan ng 50 minutes bago siya ng next candle.
So dahil mas mababa nga yung presyo kung saan siya nag-close compared kung saan yung last price na nagbukas, kaya nagiging bearish siya or bumaba yung presyo. Pagka bullish naman, ganito din yung pinaka-explanation. So diba dito, nag-close tong last candlestick after 15 minutes. So dito siya nagbukas, itong part na to. And then nangyari, bumaba pa yung price kung saan siya nagbukas, but ito yung pinaka-dulo kung saan siya nag-move down. And then umangat siya ng umangat, dito sa pinakataas, ito yung pinakataas na naangatan niya, and then dito siya nag-close. Kaya dahil mas mataas yung price niya compared kung saan siya nag-close, kaya ang nangyari is naging green siya or tinatawag na bullish candlestick. So yun po yung pinaka-explanation dyan. Tandaan natin na andyan lang talaga yung mga candlesticks na yan para nga ilarawan yung movement ng presyo ng isang tradable instrument. At dahil tumataas at bumababa yung presyo na particular time frame, kaya nag-iiba-iba yung colors ng mga candlesticks. May pula, may green, at yun nga, depende kasi pwede din niyang i-change dito sa TradingView or kung ano man yung trading platform na ginagamit ninyo. And of course, hindi naman ako perfectong mag-explain, kaya if you still have questions, please do let me know in the comment section below. Now, pag-usapan naman natin yung mga overall direction o yung tinatawag na kukuha na tayo ng bias or direction ng market. So for example, from this time frame, 15 minute, kita natin na yung direction ng market is pababa talaga siya, downtrend, o sinasabing downtrend. Kasi kita niyo dito, merong higher high, tapos merong higher low, bumaba siya na bumaba. So ibig sabihin, yung hahanapin nating trading opportunity is short or sell. So yun po yung dalawang tawag doon, pareho lang po yun. Kung may maririnig kayong short o kaya sell, pareho lang po yung ibig sabihin doon. Pagka sa buy naman, buy at saka long. So long position or kaya buy position, pareho po ibig sabihin doon. So dahil nga meron na tayong bias na downtrend nga yung market, but of course depende sa trading strategy mo. As halimbawa lang naman to, marami tayong dapat i-check na mga criteria. For example, meron na nga tayong trend, mag-aantay tayo ng confirmation. For example, yung mga bullish engulfing candle. Kaya I would highly recommend na if hindi pa kayo napag-trade before, complete beginner kayo, aralin nyo muna talaga lahat. Dapat meron kayong trading strategy, alam nyo yung proper risk management, trading psychology, yung mga ganon. Aralin nyo dapat yan. And if you're a beginner nga, mag-demo account muna kayo para mag-practice muna kayo while learning a strategy. At if gusto nyo mag-trade ng forex o kaya precious metals, maglalagay ako ng link dyan sa video description para makapag-open kayo ng demo account. So for example, sabihin na lang natin na meron na akong bias at meron na akong trading setup. So gagawin ko lang pag dito sa TradingView, hindi ko na dapat ito pinakita kasi tapos na ako sa explanation sa mga candlesticks, but pakita ko na lang sa inyo. So for example, yung bias ko nga dito is short or downtrend yung market. So mag-short ako dito for example. So yung sa taas is yan yung ating stop loss. Ibig sabihin, pag na-reach yung price, bumaliktad pala yung presyo sa ating speculation, tumaas pala yung price ng gold, mas-stop out tayo. At dito sa price na to tayo ma-stop out, ibig sabihin kung magkano yung rest nating amount, matatanggal yan sa ating equity. Yung sa baba naman, ito yung ating target o yung tinatawag na take profit. So for example, yung aking risk reward ratio is 2.5. So ganun yung magiging itsura niya. So sa akin personally, ang ginagawa ko is once na-set ko na yung aking setup, tinitingnan ko kung saan yung price ng stop loss, tapos yung take profit, tapos sa MetaTrader ako na mobile magpi-place ng trade. So halimbawa, ito na nga yung ating trade setup. Play ko lang. So ito yung halimbawa at munti ka na kinain yung ating stop loss. But dito, ayun, na-hit yung ating take profit. So ibig sabihin nag-profit tayo dito. Now, pag nag-trade ka ng forex o kaya precious metals, kagaya nito, kikita ka in both direction ng market. Either paakyat or pababa, pwede ka mag-trade. So for example dito, pwede kang mag-trade dito ng long or yung tinatawag na buy. So for example, nag-buy ka dito, tapos mas umangat yung price, dito mo na-close yung trade, nag-profit ka kasi nga mas binili mo sa mababa tapos na-close mo sa mas mataas, kaya nag-profit ka. At pag sa sell naman, for example, let's just say yung speculation nga natin dito is pababa, binenta natin dito yung gold sa mas mataas na price. Tapos ang nangyari, bumaba pa ng bumaba yung presyo ng gold, binili natin siya ulit dito. So dahil bininta natin sa mas mataas, tapos binili natin ulit dito sa mas mababa, nag-profit tayo sa price difference kasi sa mas mababa natin siya nabili. So ganun yung pinaka-explanation and no worries, hindi po to manual na mangyayari. Pag naset mo to, automatic yung system na bahala mag-buy back, hindi mo na makikita on the background.
And I think yun naman yung pinaka-importante talaga na dapat alam ng mga beginners. And yun na nga, if you're a complete beginner, mag-demo trading muna kayo. Meron din naman ata yan sa mga cryptocurrency exchanges if crypto yung tinitrade niyo. That's all I have for you guys in this video. And once again, if you still have questions, please do let me know in the comment section below. Thank you so much for watching and make sure to subscribe. Have a nice day and good luck po sa inyo.